Dayo na sospek sa mga nakawan sa Baratillo sa Mangaldan, Pangasinan, arestado. Ilang negosyante nangangamba sa mga insidente ng pagnanakaw sa Baratillo. Sundan sa report. Bakante ang kalahati sa display area ng negosyanteng sa alias Tarzan. Wala na raw itong mai-display dahil ninakaw ang dinala niyang mga paninda para sa Baratillo. Nakalagay daw noon sa gilid ng stall ang isang bulto ng mga panindang underwear nang tangayin ito ng sospek na nakilalang si Catherine Pastrana. Nagkakahalaga ng higit 23,000 pesos ang tinangay ng sospek. Nakita ko lang siya na dinala niya doon yung stock ko. Kinakarga niya sa motor, ma'am. Mabuti na lang at agad na naipagbigay alam sa pulisya ang insidente kaya naaresto si Pastrana. Hindi na ito nagbigay pa ng anumang pahayag. Ayon sa pulisya, dayo lang sa bayan ang sospek. May van ang sasakyan ng mga ito na nagtra-transport. May mga related case incident po dito na magpunta lang po kayo dito sa himpilan ng Mangaldan Police Station. Nabiktima rin umano ng sospek ang may-ari ng isa pang stall. Tinangay rin umano ng sospek ang isang bulto ng jacket na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Ang problema, hindi na ito nabawi pa ng may-ari ng stall. Madami po akong customer dito, lahat babae po. Tapos may nakalagay po dito na stock na isang transparent talaga. Binuhat po nila. Naka-single po sila ng motor. Ilang stalls na rin umano ang nanakawan kaya naman hindi raw maiwasan ng ilang mga negosyante ng mangamba gaya na Alvin na ninakawan ng wallet. Maraming magnanakaw dito eh. Mahirap ba? Mahirap. Kasi yung mga paninda namin dito, baka bumalik sila. Mahigpit na seguridad naman umano ay pinatutupad ng otoridad. So nagdo-double time po tayo na magbigay ng sa mga pulis natin na visible sila lagi dyan. 24 hours po na. 24/7 po yung patrolling natin dyan sa establishment. Kasama si Wilson C. Ako si Joan Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.